Bulok. Hi guys, what's up everyone? So, for today's video, ato ang i-challenge ito ngayon. This challenge is called vocabulary check. So, I have two strip paper here and I question. The first question is, what is the Bisaya word or term of color? And the second is, what is the longest term for ubo? So, yun yung challenge ito. Huwag mo siya o vocabulary check. So, ito i-check kung ano ba siya vocabulary or stock knowledge. Let's see. So guys, tara ko ngayon guys. Busy kayo? Busy kayo? Kuduan siya. Dulong na to. Dito ko na ta. Unsa ka dong? Dumi. Mare. Nasa ikaw no? Ikaw no? Wanted sa Trinidad. Joke. I have a challenge for you. Ano? This challenge is called vocabulary check. Yes, vocabulary check. Ito ako yung sabi siya eh. Stop sana bang sama ko eh. Huwag mo kayo respect to the mothers. Na ko eh. Challenge ni mo. Ano? Vocabulary check. Na kay vocabulary wa. Gamay. Gamay. Stock knowledge na. So, na ko duha ka question dire. Ano? Duha question. Ano ba? And you will choose. You will select one from this. Maganda ka. Of course, iman silan. Ha? Ano mo dyan na to kung kana na ba jisod na yung mga limpatakan or unsay sud na. Oo, magtali niyo. Unya na. Sige, pili. Gusto lang credit ni. Sige. Basta. What is the longest term of ubo? Discuss mo ito na. Science mo yun. Siguro, mathematics. Gusto lang credit eh. What is the longest term for a book? Kaya pwede ka sa? Pass. Yeah, maybe. Kasi, Sige. Final? dali, magando ako. Final? Lagi. Next. What is the Bisaya term of color? Ano yung Bisaya of color eh? Color eh? Pwede, pare, korte. Kurti. Kurti na? Kurti ba? Si kurti-kurti. Gunting-gunting. Ano yung Bisaya color eh? So guys, usa ko na Bisaya og color. Tiyawid ba eh? Nawa, ano ko? Deserve. Deserve kay wa kay stock knowledge. Bulanon kang dako di ka kahibaw og Bisaya color. Be, kabe, sabi. Balik, kuhan. Bulok. Sige. Bulok. Ikaw may bulog, nagsong boy. Bulok. Sige, droy. Munti ko kayong bulog ko, bro. Sige na. Bulok ba? Munti mo na. Hindi, ako lang i-record kung unsa ka bulok. Grabe, Joy. Ano? Bukay, eh. Kami bugo. Kanya dugang ni sa imong vocabulary unsay Bisaya og color. Ano ba katumataya? Ako yung anon. Ang Bisaya og color bulok. Ikaw may bugo. Bulok ba ang Bisaya sa color bulok? Bugo ka, bugo. So guys, nasuko siya kay gingnan ako siya bulok. Ha, di siya kasabot nga ang Bisaya sa color bulok. Ah, kabulok na lang gyud.